Magandang araw ulit mga kagamba, mga kanayon. Masyado itong yung mga pala, yung mga nagtatanong diyan kung nabigyan ba ako ng tulong ni Francis Marcos. Awa ng Diyos sa mga kagamba, mga kanayon, mga kabarangay. Wala pa rin, di ako pinansin. Tama yung sabi nung isang nag-comment diyan, buti kung papansinin ka. Kaya ikaw, Francis Marcos, ay nahamon kita ulit. Pansinin mo lang ako, okay na sa akin eh. Hindi ka man nakatulong sa akin, pansinin mo lang ako. Kaya lang, nag-heart ka lang minsan eh. Hindi naman na ito biro yung nangyayari ngayon. Alam niyo mga kanayon, mga kagamba, dito sa amin, pakahirap ng sitwasyon dito. Stay at home daw. Stay naman kami sa home, pero wala naman lumalapit sa amin. Kasi yung bahay ko kasi mga kagamba, maikwento ko lang ito. Maipahapyaw ko lang na kwento ito. Medyo sa looban kami, papasok ka pa, may iskinita mga kagamba. So yung mga namimigay ng paisa-isa, padala-dalawang kilo, minsan nadaan lang. Hindi naman sa gobyerno ang alam ko yun eh. Sa mga private sector lang yun. Kasi ang ayuda dito ng gobyerno mga kagamba, isang beses lang talaga. 2 kilo lang na bigas at saka 5 pirasong itlog maalat. Yun lang talaga mga kagamba, mga kanayon, ang nakarating dito sa akin. Dito sa pamamahay ko mismo. Yung mga kapitbahay ko dyan, nakikipaghabulan sila. Minsan may namimigay daw, biglang takbuhan. Hindi naman natin ugali yung ganon na stay at home tapos makikipaghabulan ka dyan. Kaya ka nagiging matigas ang ulo ng mga tao, mga kagamba, mga kanayon. Kasi nga, gutom na yung mga tao. Ito man si Francis Leo Ramos Marcos. Inahamon ko siya. Kung bibigyan niya ako limbawa ng 2 kaban, ipapamigay ko rin dito sa mga kapitbahay ko. Talagang nangangailangan. Ako alam ko kung sino talagang nangangailangan. Mga kagamba, alam nyo mga kagamba, mga kanayon itong lugar ko dito sa Palar, anong C5 ito, Barangay Pinagsama at Barangay Southside ito. 2 ang nakakasakop nito. Ang Barangay Pinagsama, sinasakop nila nito. Taguig yun, malaking syudad, mayaman. Ang Barangay Southside, mga kagamba, mga kanayon, ay Makati. Pero originally nito, Southside Makati. Yan mga kagamba. Pero sa 2 na malalaking syudad na mayayaman, ganito ang nangyayari dito. Nagiging gutom ang tao rito na hindi natin maintindihan. Para ba nagkakahiyaan sila na, hayaan mo lang muna sila. Sila lang muna magbigay. Ganon din yung isa, hayaan mo muna. Hayaan mo muna mabigay yung kabila. Parang ganon. Alam niyo mga kaugalian ng Pilipino, wait and see. Pula-puti yan. Ngayon yung nanbigay, biglang sumikat. Ayun, susunod na rin yan. Ganon ang ugali ng Pinoy mga kagamba. Correct me if I'm wrong pero yun ang nakikita ko mga kagamba. Bago lahat mga kagamba, shoutout muna kay yung mga nagpa-shoutout sa akin. Si Gian Ken Ocampo, si KM Hibig, Junel Rins Rosales, Ayugo, Kurt Aguilar, Spider Gang PH, Gagambuang, Jason Lagomes, Raymond Glover, si Viral Mix Reaction, John Michael Rosales, Amil Obligar, OXY3N, Paz Martiha, White Rabbit, at si Marco Tagli. Yan mga kagamba. Mga nagpapa-shoutout niyan. So yun ang masaklap mga kagamba, mga kanayon na nangyayari dito. Tingnan niyo yung video ko dyan. Yung mga upuan, nandyan sa labas. Yung upuan dito. Napakarami. Nag-aantay yung mga tao rito. Kanina pa tanghali. Sa totoo lang yung upuan na yun mga kagamba, walang nakarating na relief. Ang sabi nila bahay-bahay nila. Pero yung mga upuan sa labas, panoorin nyo dyan sa video na yan. Mga kagamba. Kanina pa ito tanghali, nakalagatang yung mga upuan dito pero hanggang ngayon wala pang dumarating. Hindi natin malagutom na mga tao rito sa lugar namin kasi ang huling ibinigay nila 2 kilo lang. Lahat ng upuan para mga siraulan itong mga paranoid na mga tao rito.
walang nakarating. Maghapon yung upuan doon, buti at hindi nawala yung upuan. Kasi sa bagay, may mga kanya-kanyang pangalan yung upuan, mga kagamba. Kaya ito si Francis Leo Marcos, sinahamon kita ulit. Yung 1 kilong hinihingi ko sa'yo, 1 kaban na, may penalty ka na. Kung dadagdagan mo yan, ibibigay ko rito sa mga kapitbahay kung talagang totoong mahirap. Hindi yung pinipili lang yung kunwari mahirap. Piling-pili po dito, mga kagamba. At saka yung sak na card. Kung ikaw ay wage earner na hindi sumasweldo ngayon at minimum wage, dapat magkaroon, no? May naglista doon sa labas, mga kagamba. Tapos, di naman pumasok dito sa looban. Ay, ang sabi, stay at home. Bawal lumabas. Ano yun? Dilat na lang mata mo dahil hindi ka doon sa bukana. Yung nasa bukana, yun lang nakakakuha. Na lahat magkaroon equally. Equally is equally. Dito sa akin, mga kagama, dahil looban ito, wala na. Kaya ikaw, Leo Marcos, Francis Leo Marcos, nahamon kita ulit. Patunayan mong di ka supot. Ayan, tinitira ka na ni Mystica. Ito, panoorin rin itong kay Mystica na ito. Pinagmumura siya. Gago ka. Pag magsalita ka, akala mo hindi ikaw ang supot? Akala mo hindi ikaw yung bakla? Mas matalas ang dila ko sa'yo. Akong bratatat ng bayan. Ano ikaw? Yabang ng bayan lang? Wala namang maipagyabang? Ha? Parang gusto ko na maniwala kay Mystica ngayon eh. Nakakagamba, makanayon. Marami na kasi mga impostor nga sa panahon ngayon. Sa totoo lang. Marami kasing mga kagambay. Para nakikita ko kasi itong mga nagngangaw-ngaw ngayon. May mga personal interest to dito sa politika na ito eh. Yun ang yung nakikita ko rito mga kagamba, mga kanayon. Ito pa isa itong ali na umiiyak. Panoorin nyo, andyan. Bakit po ganon? Bakit po ganon? Ang tanong ko sa inyo, bakit hindi po pantay-pantay ang bigay nyo? Bakit hindi mo kailangan bigyan ng isa-isa? Total, meron naman po yan di ba? May pondo po yan. Sinabi ng presidente, may pondo. Nasaan na po yung binibigay nyo sa amin? Nasaan yung dapat ibigay nyo sa amin? Nasaan? Ang hilig nyo pag may eleksyon, ano sasabihin nyo? Ganito, ganito, ganito. Nakakainis Hindi po ako umarte kasi sabihin nyo, umarte ako, umiyak ako. Kasi bakit ganun? Bakit yung iba binibigyan nyo? Bakit yung iba? Kasi ikakilala kayo sa barangay. Hindi po ganun. Tapos ito pa, yung si Elizabeth Oropesa pa, babakaawa. Kahit ngayon lang, magkasundo-sundo tayo, magdasal tayong lahat at magtulungan. Kawawa naman yung mga nagugutom, yung mga pobreng-pobre. Tayo wala nang ginawa sa social media, kundi magbangayan ng magbangayan, turuan ng turuan. Mano bang magkaisa muna tayo, ngayon lang po. Pakiusap ko. Wala, sinasabi nilang mahirap sa mahirap, hindi. Nasa subdivision na itong ali na ito, pero Akin nasasama ng loob ko, yung nakita ko kanina ng 2 mata ko, kita ko. Kitang-kita ko, binidyohan ko. Sobra kayo. Saksak nyo sa bagay nyo kung gusto nyo, kung diyan kayo maligaya. Napakatitindi nyo. Ayun na, pag oras ng eleksyon, nasaan kayo? Nagkakandara pa kayo kahit masunog yung mga mukha nyo. Ikot kayo na ikot. Para iboto kayo. Tapos ngayon, kailangan namin kayo. Nasaan kayo? Magagaling kayo. Nagkakalukuhan din kilala daw yata yung binigyan, kaya binigyan. Nakakalungkot isipin, mga kanayon. Kawawa mga tao. Kung ako lang mayroong bang yung may sumusubra sa akin, mamimigay din ako Napakasarap kaya ng pakiramdam mo ng tumutulong.
Salamat pala doon sa mga subscriber ko na nag-offer ng bigas, ha. Maraming salamat sa inyo. Saludo ako sa inyo. Oo. Na ino-offeran ako ng mga subscriber natin dyan na ng bigas. Sabi ko ay salamat sa inyo mga idol. Talagang likas na talaga sa ating Pilipino yung matulungin. Kaya lang kasi, yung iba naman, may mga personal interest kasi kaya kunwari tumutulong. Gumagawa ng ingay. Mayroon namang tumutulong na, sinasalaula pa. Ikaw Francis Marcos, hindi ako titigil paghamon sa'yo. Kung talaga hindi ka support. Sabi ko sa'yo, ang dami ko ng comment sa kanya, ang dami. Wala man lang reaksyon. Hindi ko lang, isipin mo itong Francis Leo Marcos na ito, isipin mo, nakarating siya ng Cagayan, nakarating siya ng Pampanga, kung saan malalayong lugar. Ito ang lapit-lapit ko lang, Makati lang ako. Di ba? Mga kagamba, 1 kilo lang hinihingi ko. Di ba? Pagkasimple lang. 1 kilo lang. Pero ngayon, pag binigyan mo ako, hindi ko natatanggapin 1 kilo, Francis Marcos. Isang kaban na, may penalty ka na sa akin. 1 linggo na nakalipas Nalipasan na ako ng gutom Hindi ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kagamba, mga kanayon Ginawa ko lang katatawanan yun, pero yun ang katotohanan. Mga kagamba, yung isang nagko-comment dyan na binabas ako na, buti kong pansinin ka niyan, sinabihan pa ako ng gago ako. Thank you, salamat sa Diyos. Totoo, tatama yung sinabi mo. Hindi ka nagkamali. Sa akin naman, yung mura-murahin ako dyan, social media ito. Hindi naman tayo apektado dyan mga kanayon, mga kagamba. Kasi entertainment tayo Social media. Kaya dapat, yung mga murahan na yan, wala yan. Nagpapapansin lang yung mga yan para humakot ng views. Alam na natin yan. Yan si Mystica na yan. Ikaw Mystica, kung ikaw totoo ka rin na makatao, ikaw mabigay ng bigas sa akin. Total naman naalipusta mo naman si Francis Leo Marcos. Inaalipusta mo naman siya, sinabihan mo ng unggoy, maitim pa sa puwet. Sige nga, pakita mo ngayon kung gaano ka katapang, gago. Punyeta, unggoy ka. Ay, patunayan mo rin na ikaw din may kawang gawa ka. Kahit sa 1 kilo man lang, mayroon akong number dyan sa video ko, pindutin mo lang dyan sa gilid, hanapin mo lang dyan. Text mo ako, tawagan mo ako, puntahan kita kahit saan ka kasi hindi naman ako lumabas dahil mag-angkas naman ako kahit papaano. Legal naman yung paglabas ko na yun, hindi naman ako huliin. Dahil kami angkas padala kami. Mga padala ng mga parcel sa mga food. Kaya mga kagamba, thank you doon sa subscriber ko na nag-o-offer. Maraming salamat. Napakabuti nyo napakabait nyo. Siguro mga bata pa yung mga nag-offer na yon. Yun at sa mga susunod na panahon, sana nga hindi na ma-extend itong mga kagamba, itong lockdown na to, mga kagalaw na tayo. Yung mga nangihingi sa akin ng gagamba dyan, pagkatapos ng lockdown na to, antay tayo ng mga ilang araw kasi uwi ang probinsya. Ako na mismo huhuli muna ng gagamba kasi wala tayong wala tayong budget pambili, kaya ako na lang huhuli para sa ipapamigay ko mga kagamba. Para saka na siguro pag nakalikom na naman tayo ng pangpuhunan kasi ubos talaga mga kagamba ang ipon natin gawa itong napakahaba nitong lockdown na to. Malaki ang gastusan ko dito mga kagamba everyday. Hindi yan gawang biro mga kagamba. Yun, yung mga magpapa-shoutout dyan, nag-comment lang kayo dyan, pa-shoutout lang kayo. Kaya ikaw, Francis Leo Marcos, hinahamon kita. Yung isang kilo na inihingi ko sa'yo, 1 kaban na ngayon, may penalty ka na.
At saka ito ang sasakyan ko, panoorin mo ito. Yan ang sasakyan ko. Yan. Ganyan ako magmotor. So, yun. So, hanggang dito na lang. Hindi ako titigil sa'yo, Francis Leo Marcos, hanggat hindi mo ako nabibigyan. Kahit wala na itong COVID na ito. Sabi mo nga, kuda ng kuda si Mystica. Ay, kukuda ako ng kukuda hanggat di mo ako binibigyan. Mapipinalty ka na sa akin. Ayan. So, yun na mga kagamba. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat.